Kamusta pong muli mga katambay? Nagbabalik po muli ang inyong katambay Siyempre po, si Kamanong po Dito po sa ating programang Tambayang Makabayan Komento po na inyong lingkod mga katambay Ito po, painggan po natin ngayon mga katambay Komentuhan, nagsalita po Nagsalita na po ang uh, Pangulong Marcos Jr. Uh, kaya lang po, ang kanyang pagsasalita Eh hindi po para sagutin mga katambay Ang kanyang issue sa kanya ni Mahalika at ni Miss Binag about sa droga, mga tama, yung kanyang pagsinghot at paggamit ng cocaine kasama ang First Family at ang mga Voltes 5 at marami pang iba. Hindi po yan ang sinagot ng ating Pangulo. Meron po, meron pong pahayag ang ating Pangulo. Kaya lang, bagong pangarap na naman mga tambay. Pangarap na hindi kailanman matutupad sa panahon niya mga tambay. Marami na pong nagdaan. Kahit sa ibang bansa, mga tambay, hindi ito nasolusyonan. Yung kanyang pangarap na ipinapangako na naman sa atin, mga Pilipino, mga katambay. Napakahilig pong mangako at mangarap at, uh, excuse me po, mga, imposib mga imposibleng mangyari po, mga katambay. Kung bakit, painggap po natin dito sa PTV. balita at komentuhan po natin. Nakita na ang PTV, balita. Ipinagutong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang reorganization ng Interagency Task Force on Zero Hunger. Layo nito na mas at maayos ang pagpapatupad ng Anti-Hunger at Poverty Program ng pamahalaan. Base sa kautosan, ang Secretary ng DSWD ang magsisilbing chairperson ng task force habang magsisilbing co-chairperson ang Executive Director ng National Nutrition Council at Vice Chairperson ang Secretary ng Department of Agriculture. Matatandaan sa latest survey ng SWS, nasa 17.6% ng na mga Pinoy ang nakaranas ng involuntary momentary hunger noong second quarter. Nakaagulat, ano? Uh, yung mga desisyon ng Pangulong Marcos na walang presidente kahit sa ibang bansa, kahit sa buong mundo na maibsan nila, na zero, zero hunger, taggutom, masiro, ang kagutuman, mga tambay, ang nagugutom, masiro. Saan kaya kumukuha ng, uh, you know, ng uh, tamang pag-iisip ang gobyerno natin bagong Pilipinas. Nagtatanong lang si Kamano, komento lang ni Kamano. Kahit yung malalaking bansa, Amerika, you minagugutom know, may nagugutom dyan, hindi po nasisiro. Hindi po nasisiro, hunger po ang Amerika. Ganun din po sa Europa, mga tambay. Kahit, sa, kahit sabihin mo, sa Japan, napakarami po nagugutom din yan na mas mayaman sa atin. China, na ubod ng dami ng pera ng China. Napakarami pong gutom dyan. You know, taggutom, kagutuman, hindi na hindi na You know, kahit sabihin mo Singapore na napakalait na bansa, ka, halos malaki pa ang uh, Quezon City, ang buong Quezon City, o ang buong Metro Manila ang NCR, mga tambay. Meron pa rin mga gutom doon, mga tambay. Pero, ito pong ating Pangulo na walang issue ng droga, hindi nagkukokain, di yung ano, nakapagsasalita po ng ganito sa ating mga Pilipino na bumuupas siya ng task force, mga tamay, agency. You know, para dito sa sinasabing zero hunger, mga tamay. <laughs> Kahit na mismo, mas magaling na Pangulo, ang kanyang ama, sabi nila, ang uh, Pangulong uh, Senior, kasi... Hindi ko na halos inabot yan, mga tambay. Dahil uh, batang-bata pa ang inyong lingkod, mga tambay. <laughs> no mga panahon na yon. Pero isang damukal pa rin ang gutom noon. Hindi na siro. Siya pa ngayon. Siya pa ngayon ang uh, magsasabi na, you know, si Siro, panga pa. <laughs> pangarap kasi yan, mga tambay. Walang iniwan sa 20 pesos sa bigas yan. Di ba? Mangyayari naman yung 20 pesos, kaya lang hindi sa buong Pilipinas. Hanggang kadiwa lang. Kasi meron na lumabas yan, 29 eh. Pero hanggang kadiwa lang. Kaya lang, kasi nakikita dyan. Pang-eleksyon lang yan. Pang-pabangok. Ban-aid solution. Kaya ginagawa nila yan sa kadiwa lang. Kasi hindi nila kayang gawin yan sa buong Pilipinas. Di po ba? Kasi pondo ng bayan ang ginagastos dyan, mga katambay yung 29 na kilo ng bigas nila, malaki rin daw, di umano ang corruption dyan, di umano. You know? Kasi nakikita ni ni Kamanong dyan, mga komento ni Kamanong, kahit kayo po, itama nyo si Kamanong kung mali. Kumento ni Kamanong. Kasi pinagkukunan din po ito, di umano ng malaking corruption. Di po ba? Lalo yung mga sinasabing pagtugon sa kahirapan, sa pangungunan ng DSWD, DA, Department of Agriculture. Diba? Kasama ngayon ng Pangulo, Zero Hunger. Kasi mahirap pong i-audit yan. Napakahirap pong i lalo yung mga pagtulong, mga sinasabi na ayuda. Napaka, na, napakalakas daw yan. Saka napakadali raw pagkunan ng mga sako-sakong pera yan. Di umano, mga katamay. Hirap pong i yan. You know? Yung mga pagtulong, tapos sasabihin mo zero. Paano naman ka, paano naman maisisiro 'yan, mga tambay sige ka? Ano ba ang tingin ng Pangulong Marcos sa atin? Ang nagugutom lang po ba yung mga dapat tulungan na walang trabaho? Yung mga porpis? Mga katambay, yung mga nagtatrabaho ba nakakarampot eh, hindi po ba gutom 'yon? Puro higpit na nga ng sintro ng ginagawa ng mga kababayan natin, di ba? Yung mga kababayan natin mga Pilipino, imbis na kumakain ng tatlong beses ang araw, nagiging isa na lang, isa't kalahati na lang kain. Di ba? Ano yung busog? Busog pa yon, Mr. President? Busog? Samantalang po kayo, sabi nga po ng mga kababayan natin, di umano, paparty-party lang po kayo, sagana-sagana sa pagkain. Walang kagutom-gutom. Pero tama yon. Magiging zero hunger po ang basa natin kung ang pagbabasihan lang po eh ang kongreso. Pag sa Kongreso po at Senado, sa asa opisina ng Pangulo, zero hunger po yan. Walang kagutom-gutom yan, mga katambay. Wala. Mapapanisan pa ng pagkain. Dahil hindi nauubos sa dami. Bakit ko nasabi? Dahil nung nakaraang zona. di po ba? Este, puro buhay. Hindi pala buhaya. Puro kapitapitagan po ang nahan doon, mga katamba. Hindi po mga ganito. Puro kapitapitagan po ang nasa zona. Sa batasan pambansa, punong-puno po ng pagkain. Zero hunger ang batasan kasama po ang mga kapita-pitagan. Nagsama-sama lahat ang mga matataas na tungkulin magmula sa Kongreso, Senado, Pangulo. Walang gutom, mahigit 20 milyon. 20 milyon mahigit pagkain pa lang. Kaya nga tama, may tama. May tama ang Pangulo, mga tamay. May tama, may tama ang Pangulo ng Pilipinas. Zero hunger. Kasi naranasan niya po na maging zero hunger sa batasan ng zona. Saka nasa loob siya ng Malacanang. Zero hunger sa loob ng Malacanang. Ganon din sa Senado, sa Kamara. Puro zero hunger yan. Kasi hindi naman po pumababa ng laylayan ito. Hindi naman nagiiikot ito ng madalas sa mga squatter area, sa mga may na syudad, sa may na barangay. Hindi po ito bumababa dahil ito po ay takot sa germs. Di umano, takot sa germs. Nakita nyo ba, lumakoy sa baha ito. <laughs> Ni hindi nga nagpupunta sa mga, sa mga kababayan natin, mga bayani, na naiipagdigma, na mamatay sa mga paikipaglaban sa masasamang tao, terorista, sa mga kriminal, sa mga adiktos, di ba, yung mga kapulisan natin, kasundaluhan, hindi nga pinupuntahan ito. Puntahan man, late pa. You know? Yung iba, nailibing na. Ag maaasahan mo dyan, Duterte. <laughs> mga Duterte, maaasahan mo sa ganyan. Dahil nga, may pusong bayan at may pusong makatao at makabansa. Di diba mo ba? <laughs> Pero ito, nakakagulat lang. Meron tayo isang pangulo na hindi natin malaman kung lutang ang isip para ipagmalaki pa sa atin. Ipagmalaki. Yung ekonomiya nga natin, hindi niya maipataas. Hindi nga niya maiayos ang kahirapan ng bansa. Yung zero hunger pa. Nakatama. Hindi nga niya maiayos ang health system. At yung sistema, yung sinasabi nga lang niya, hindi niya maiayos eh. Ano yon? yung kawalan ng yung ma maibsan ng pagbaha sa Metro Manila at kalapit lalawigan nito. Yung sinasabi niya, 5,500 na flood control niya, ma-proyekto niya. Eh wala pa lang programa 'yon. Wala palang lang pag-aaral doon. Mga katambay, nada. Pero pinagmalaki niya. Mahusay magsalita ang ating pangulo, puro yaw-yaw. Pero walang gawa. Basta ma is niya lang, okay na 'yon, ma-release. Magaling lang sa release. Pero sa gawa, nada. Ngayon, meron naman siya ibang uh, pangako sa atin. Matindi. Hindi pa nga niya naibsan ng kahirapan, kagutuman, you know? yung kawalan ng trabaho, napakataas sa inflation, krimen, you know, droga, korupsyon. Wala pa siyang Nagagawa dyan, mga katambay. Problema na nang basayan. Yan ang mismo ang sinasabi ng Vice President na hindi tinututukan. Ngayon, meron ka na naman ibang tututukan. Zero hunger na naman, Mr. President. Hiyang-hiya naman kami sa iyo. <laughs> Ganyan po ba ang Tatak Marcos? Wala pang natatapos. Wala pang nga, wala pa achievement na nagagawa dito po sa problema ng bansa. You Crime, know? droga, kahirapan, kagutuman. Yung kawalan ng trabaho, ang taas na inflation, na walang trabaho mga tao. Dahil wala tayong ma-produce ng mga trabaho ang ating bansa. Kaya nga po ang ating mga kababayan, puro ano po ang inaasahan? Puro abroad. Makapag-trabaho sa ibang bansa. Makalabas ng Pilipinas. Dahil napakahiras, napakahirap ng bansa. Napakataas ng bilihin. Sobrang taas ang bilihin. Napakataas. Di mo ba? Napakahina ng source of income. Napakahina ng kitaan. Pero, ang babayaran mo, lahat tubod ng mahal sa kakarampot na kita, mga katambay. Nakakalungkot lang. Mga <laughs> katambay, kayo po, ano sa tingin nyo, mga tamay? Ano sa tingin nyo? Ito naman bagong pangarap ng ating Pangulo. Zero hunger. You know? Wala akong nababalitaan, nakatama eh. <laughs> Kahit mayayam ang bansa, may nagugutom. <laughs> Dinaig pa tayo, kihirap-hirap ng bansa, kilalalala na korupsyon natin. Tapos magbasa ka, korupsyon nga lang, ipamud-mud nyo yung mga kinurap nyo, kaya mga di umano, yung ubod ng dami nyo mga pera, mga kapitapitaga -ka natin, mga mambabatas, lahat ng politiko, ipamudmud mud nyo. Ipamudmud nyo po yung isang damukal, di umano, na kayamanan nyo. Bilyon, bilyon, daan-daang bilyon, baka trilyon pa nga. Di po ba mga tamay? <laughs> Palibasa ang Pangulong Marcos di umano, ang lagi kasing kasama, puro oligarko. Puro napapaligiran po ng oligarko ang, uh, you know, ang circle, ang nakapaligid po sa circle ng Pangulong Marcos, puro mayayaman. Kaya wala po siya nakikita rin na nagugutom. Kaya ang tingin niya po, kaya niya ibsan ang uh, zero hunger sa ating bansa dahil purong, puro puro kasamanya, niya, puro oligarko, mayayaman, mga kapitapitagan. <laughs> kaya nakita niyo ang nagpapatakbo sa ating bansa ngayon. Lahat ng isinuka ng uh, sa panahon ni Pangulong Duterte, nagsama-sama na po sa bagong Pilipinas ngayon. Wala na po nag-ooposisyon ngayon. Wala na nag-iimbestiga nag, nag ngayon. Wala nang matapang na nag-iimbestiga ngayon sa korupsyon, sa krimen, sa droga, sa kayong mga anomalya, sa pill health, sa health system natin. Wala na. Pati si Risa Huntiveros na galit na galit sa mga nagpukurap. Wala na rin mga tambay. Ganun po katindi, nabago na talaga ang Pilipinas, mga tambay. At lumala, lumala, lumala ang droga Nagbalikan at tumaas ang krimen Lalong-lalo ng Metro Manila Mga katambay May figure po yan Kaya Mr. President Talaga pong uh, Iaangat po kayo Ng mga programa nyo po Talagang magiging history po nyo yan History nyo po Dahil si Pangulong Dating Pangulong Duterte Nagbigay po ng history Sa ating bansa Napakarami po Build, build, build Na ginawa At uh, na naibsan niya ng napakalaking krimen, lalo ang droga. Pero kayo po, dalawang taon na po kayo. Mahigit, mga tambay. Ano po ang magiging history nyo sa amin, Mr. President? Yung pagiging sangkot nyo po di umano sa cooking, sa droga, at yung sinasabi nyo pong uh, history, at uh, yung isang damukal na flood control na 5,500, at ito po, sinusunod nyo po dahil meron na rin po kay achievement, yung 20 pesos na kilo ng bigas na pangarap. Ngayon, may bago na naman po tayo pangarap. Achievement na naman po ba ito? Na zero hunger po ang ating bansa. <laughs> At yung sinasabi, pinasok natin na Maharlika Fund. At yung mga hindi maipaliwanag kung saan nauubos ang pera, mga katambay, mga achievement. Yung mga ayuda, achievement. <laughs> yung programa sa... Saan po yung isa? Yung... Uh, mababa ang bigas, kadiwa. <laughs> Muli po si Katamay Manong po, mga Katamay. na naman ang tenga at ang ulo <laughs> sa mga pangarap ng ating Pangulo. Pwede po tayo mag-comment kung nagkakamali po si Kamanong. Pwede niyo po kayong magsalita at mag-comment. Lahat po tayo ay may karapatan dahil tayo ay Pilipino. Lahat po na nakikita natin sa ating bayan, Ipahayag po natin mga katambay, demokrasya po ng ating bayan mga katambay. Salamat po sa mga nagko-comment, nababasa ko po 'yung mga katambay. Thank you, thank you po. Lalo po sa mga nagla-like, eh syempre po, subscribe at sa mga magsusubscribe pa, maraming maraming salamat po mga katambay. Ingatan nawa po sa muli. Paalam. Bye-bye.